So marami nagtatanong sa akin kung saan daw ako nag-e-edit ng mga pinopost ko online. Especially sa Instagram stories, sa feed ko, ganyan. So, ngayon, I'll share you my top 5 Instagram apps for Instagram this 2019. Hey guys, it's Erickson Fernandez here, and if you're new to my channel, please do click the subscribe button now. Marami nagtatanong sa akin kung ano daw apps yung mga ginagamit ko sa mga Instagram posts ko. And ito, isi-share ko na. Wait lang. First video ko to na sit-in vlog. Hindi ko alam kung anong tawag. Yung ganito, yung how-to videos. Tatry ko lang. Tatawagin ko tong Eric How-to. Question mark. So here are my top 5 apps na ginagamit sa Instagram. Number 1 is VSCO or Visco. Hindi ko alam kung paano ba i-pronounce yun. Visco. Sabi ng mga millennials, it's VSCO. Hey! Hindi daw siya Visco. Hindi ko alam. Yung Visco, famous siya na ginagamit ng lahat. For sure, nagamit mo na din to at ginagamit mo pa din hanggang ngayon. Kasi, sobrang user-friendly niya. User-friendly. Sobrang dali niyang gamitin, convenient, at saka meron na siya mga filters doon, mamimili ka na lang. Ito ginagamit ko din to personally, lalo na pag medyo gusto kong may pagka-vintage yung style. Kasi marami siyang ino-offer na na, what do you call this? Wow. Marami siyang ino-offer na filters na pwede mo siya, marami siyang filters doon na pwede mong gamitin sa mga photos mo para makaka-create ka ng feed goals mo sa Instagram. Number 2. Canva, ito naman, hindi siya pang-edit ng photos mainly. Canva is for someone who wants to create graphic post for any social media platforms. Ito, meron silang mga template din na artsy where you can put text and everything. Madalas tong gamitin ng mga may business pag gusto nila yung pang-poster nila may text, artsy, may dating, ganun. So marami din sila ditong templates for that. At ang maganda pa dito, meron na sila mga sizes for each. Meron ditong option na for Facebook post, Facebook banners, Instagram post, Instagram story, basta templated na yon at hindi mo na kailangang i-resize. Sobrang convenient niyang gamitin. Lagi ko siyang ginagamit, lalo na pag magpo-post ako ng teaser ko for my vlog o kaya meron akong ipopost na kailangan na may text. Para hindi siya pangit tingnan sa social media, kailangang malinis pa din. Kung OC ka, gets mo. Number 3! InShot. Ito iOS and Android friendly na app. For video editors, uulan. May aeroplano. Ito, iOS and Android friendly na app for video editors. Kung gusto niyo i-level up yung IG story game nyo, this app is perfect. Ito yung madalas kong ginagamit sa IG stories ko. Lalo na pag may mga video ako. For example, sa mga events. Syempre, di ba parang nakakaumay na makikita mo yung mga lines na sobrang dami. Dito, pwede mo siyang i-compile. You can add music, you can add text, you can cut videos, and you could merge videos in one file. So imagine kung yung mahabang event, kung i-15 seconds mo lahat ng stories mo, hindi naman lahat siya kailangan makita, 'di ba? So kung dito, makikita mo lang, may ilalagay mo lang highlights mo. So you could compress your event or any story that you wanted to share into 2 posts o 2 bars. Basta 'yon. Matitipid mo siya. At the same time, magiging creative ka pagdating sa sharing ng stories mo sa Instagram. Number 4.
Lightroom. Ito, favorite ko talaga siya na app. Kasi ito talaga yung pinakamadalas kong gamitin na editing app for my images. Lalo na sa Instagram. Dito, you could edit raw photos na hindi maapektuhan yung quality ng picture mo. Kasi Lightroom siya. Actually, pwede mo nga siyang isync from your desktop or laptop going to your mobile phone basta meron kang Adobe ID ata or Adobe account. Kaya hindi talaga maapektuhan yung quality ng image. At the same time, dito maraming possibilities, maraming mga bagay na pwede mong gawin sa image mo. Marami siyang basta. You could edit brightness, contrast, saturation. You could even change color. For example, yung red gusto mong gawing orange. Doon ko siya ginagawa. Kaya kung mapapansin nyo, sa Instagram feed ko, na well-curated, doon ko siya ginagawa kasi nakakagawa ko ng sarili kong filter, nakakopy ko yung edit ko sa isang image to another, kaya nagiging curated yung feed ko. Like for example, yung feed ko dati na per color, sobrang hirap nun, doon ko siya ginawa sa Lightroom. Like for example, yung yellow, gagawin kong green, ganon kasaya doon. Number 5. Ito, 8mm. Favorite ko din siyang app na ginagamit ko. Kasi, kung gusto ko ng vintage feels ng mga videos, ito, marami siyang filters. Though, parang 5 lang ata. Pero maganda siya. Feeling ko mag-e-enjoy kayo dito. Marami kasi nagtatanong sa akin kung saan ko daw ini-edit yung mga videos ko sa IG story. O kaya, ginagamit ko din siya minsan pag may mga clips ako na nilalagay ko sa vlogs ko. Ito na yun guys, ito na yun. Ito yung gamitin yung app. Ganito yung itsura niya, oh, yan. So that's it guys. Yun yung top 5 na apps na madalas kong gamitin for my Instagram content. Not only Instagram, but also Facebook. If you want more videos like this, yung mga how-to videos, sharing kung paano kayo edit, ano pang mga tanong nyo, kung meron kayo mga suggestions or questions, comments, just comment it down below. I-comment nyo lang doon sa baba para I will try my best to make videos na i-request nyo. Please don't forget to like and subscribe for more videos like this. And also, kung gusto niyo mapanood yung mga vlogs ko, travels and everything, pumunta lang sa YouTube channel ko or baka nandiyan sa suggested something dyan. And also, share this with your friends para masaya lahat tayo magandang IG feed. So, I hope natulungan ko kayo at may natutunan kayo sa aking bago. Bye!